Yay! Ito yung box niya. Excited ako, guys. Hi guys, it's Ella Kira here and welcome back to my channel. So today's vlog is mag-unbox po ako ng new toy ko for vlogging. Kasi today is our anniversary. So merong binigay si Habi sa akin na gift. So papakita ko po sa inyo kung ano yung binigay niya sa akin. So guys, ito pala yung binigay ni Habi sa akin na anniversary gift. So tinatawag siya na sobrang light. Yan. So, tinatawag siya na gimbal. So, ano po yung gimbal? So, sa mga hindi nakakaalam, yung gimbal po ay tumutulong siya sa video natin na mag-steady yung kuha, na smooth lang yung kuha, hindi siya shaky po. Kasi, 2019 na tayo ngayon, guys. So, dapat yung video natin, hindi siya shaky. Kasi yung mga viewers, sasakit yung ulo nila, guys. Diba? So, ako nga minsan, pag meron akong pinapanood sa YouTube na video, tsaka sobrang shaky yung kuha, hindi ko na lang tinatapos kasi sasakit na yung ulo ko. So, ito po, ang gimbal, ito yung nakakatulong para smooth lang yung kuha ng video. Ano siya, para siyang selfie stick. Pero kasi yung selfie stick or ano yung tawag nyo sa tripod ba yun? Ano siya, shaky pa rin siya kasi pang picture lang siya. Ito talaga, pang video siya. Ano siya, makaka-help siya sa video na yung stabilization niya, tsaka steady lang, hindi siya mag-shake. So, now, i-unbox po natin to. So, papakita ko po sa inyo, okay? So, guys, naka-sealed po siya. So, meron siyang dito, plastic. Ay, sobrang light. Ayan. So, i-unpack natin. So, yung brand niya, guys, is Osmo, DJI Osmo Mobile 2. Kasi, guys, yung ginagamit ko sa vlogging at the moment, phone ko lang muna. Kasi, meron akong Canon, pero wala pang memory, guys. Tsaka, wala akong proper na editor for that. So, phone ko lang muna. Kaya, binibigyan ako ni Habi nito para maka-help daw. Supportive lang si Habi. I'm planning to buy, ano ba yun? Parang Osmo Pocket na DJI din. Para sa mga for vlogging. Pero wala pang budget ang ating new best. Ito lang muna. Phone lang muna. So guys, itong gimbal na to is second series na siya. Kasi meron din siyang first series. Medyo mahal po siya. So, ito yung actually, ako talaga may plano na bibili nito. Pero, sinusurprise ako ni Habi kasi daw anniversary namin. So, siya na lang yung nagbayad. So, gift daw niya sa akin. So,
tsaka cheaper din. Yeah guys, tsaka sabi nila mas better daw yung second series. So, tsaka yung review niya, maganda yung review. So, ginagrab ko to kaysa sa first. Medyo malaki kasi yung first, yung nakita ko sa picture. So guys, I think worth yung price niya. So, I can't wait na gagamitin siya. Tsaka, papakita ko sa inyo yung difference sa without gimbal tsaka with gimbal. So, siguro I'm gonna make another vlog for that. So, but for now, ito muna, unboxing, para makita nyo guys. Okay guys, overall, I'm actually happy. So, sa next vlog ko po is, i-vlog ko po yung difference ng with gimbal and without gimbal. So, before I forget pala, shout out ako ni Amara and Joshua. Hi sis! Thank you so much sa support na always ka naka-view sa mga vlog ko. At saka yung friend ko na si Noelyn Castro, yun, schoolmate ko yun before, sa elementary pa kami. Hi Day, kumusta? At saka sa friend ko dyan sa Cebu, si JBD. Hello be! Shout out ka din. Okay, so I think this is all my vlog for today and I'll see you in my next video. Thank you so much. Bye-bye!